and be entertained sa BizTalk segment nato this morning. Kay makauban nato si actress and host Vanessa Del Moral. Mayong buntag, Vanessa, and welcome dito sa GMA Regional TV Live. Maayong buntag sa mga kapuso natin sa Cebu. Salamat sa pagtanaw sa among live sa GMA Regional TV. Oh, ha? Ang galing ko, di ba? Ang Good galing morning, mong Cebu! mag-Bisaya. Vanessa, kumusta ka na? How are you been doing this quarantine? Okay naman. Safe din kami dito. We're healthy and walang may sakit. Thank That's God. good to know. Kumusta ang pagiging Mrs. Care? How has this quarantine tested and strengthened your marriage? Ito yata yung pinakamatagal na na panahon na hindi kami lumalabas at nasa isang bahay lang talaga. Parang kumbaga you're stuck together. Yes. Pag nag-away kayo, wala kayong ibang pupuntahan kung hindi yung kabilang kwarto lang kasi bawal lumabas ng bahay, di ba? Pero syempre, mas nakilala naman namin ang isa't isa. And I feel na mas na-strengthen yung relationship namin. We got to discover a lot of things about ourselves na hindi namin na-discover or hindi namin alam before the lockdown. Mm-hmm. Yun. Katulad ng, medyo mas gumaling na daw ako magluto ngayon, sabi ng asawa ko. Perfect. Ang galing Yun. Buti na lang, di ba? Something came out beautiful despite the quarantine. Of course. Let's talk about naman, throwback tayo ngayon. Kasi joining Starstruck Sige. paved way to a lot of acting and hosting opportunities for you. So far, ano yung pinaka-paborito mong role o project na nagawa? Favorite ko, I would say, Because of You. Because of You is because it's very light. Comedy siya. Tapos, sobrang na-enjoy ko yung role na Alex Tamayo. And aside from that, syempre, sobrang na-enjoy ko yung friendship na na-build namin nila Carla at saka nila Iya. And another one na na-enjoy ko rin is, I'd say, Encantadia. Na-enjoy ko rin yung Encantadia kasi ang tagal bago ako nagkaroon ng kontrabida role again. So parang after ng Because of You, nagkontrabida ako, naging iba para sa viewers na makita ulit yung kontrabida side ni Vanessa. So na-enjoy ko rin yung pagiging gurna. Yan. And talking about Encantadia, kasi ngayong pinapalabas ito every night, ano yung mga unforgettable memories mo while doing Encantadia dati? Unforgettable, sobra yung mga moments na kahit madaling araw na. Tapos kailangan mo pa rin umiyak kasi meron kang may mga eksena kasi kami ni Glyza na nung pinaghihiwalay si Perena at saka si Gurna, syempre, bilang siguro na ang nagpalaki kay Perena, iba yung bond na meron silang dalawa na kailangan talagang i-connect namin yung emotions naming dalawa. Na pagkatapos ng take, pagbalik namin ng dressing room, pag tinignan mo yung mga mata namin, sobrang pula. As in, sobrang red dahil iyak kami ng iyak. Yung mga gano'n, yun yung mga gusto kong moments nung nag-Encantadia. Vanessa, now you are co-hosting an online show, itong Just In through GMA Artist Center's YouTube account. Nakakatuwa kasi pinapanood ko to na kinakamusta niyo yung mga dating artista. It's very nostalgic lang talaga sa akin. Pero ikaw bilang host, ano yung mga nakukuha mo ring lessons from your guests? Well, lessons are actually iba-iba eh. Depende din talaga kasi sa guest na makakausap mo. Like with Michan Madrigal, who's in Texas, natutunan ko sa kanya yung maging independent kasi nga she mentioned dun sa Just In na sa Texas, actually sa US talaga is walang helpers. So ikaw lang talaga. Vanessa, please thank and invite everyone sa mga shows mo and of course your social media accounts. Yes, thank you so much, GMA Regional TV sa Cebu. Maraming salamat dahil na-invite ninyo ako dito. And then of course, follow me on Instagram. It's Vanessa_Del Moral.
my YouTube channel, Vanessa Del Moral. Daghang salamat, Vanessa, for joining us this morning. Stay safe! Thank you and have a great morning, everyone! Og karong in kayo ang online kumustahan og online kwentuhan, subscribe na mo sa YouTube channel si GMA Artist Center para sa mga bagong episodes sa online show ni Vanessa nga Just In. Og mubalik pa ang GMA Regional TV Live.